Sa pagpasok nga po ng Eurobasket, meron pa ring mga kupunana ang naa-upset na siyang ikinagugulat ngayon ng napakaraming mga fans kagaya ng pagkatalo ng defending champ na Spain kagabi kontra si Georgia. Pero kung na-upset ang ilang malalakas na kupunan, meron rin naman ditong patuloy na nagdodomina kagaya ng Serbia na sunod-sunod ang panalo. Halos lahat ng kanilang nakakabangga tinatambakan nga sa pangunguna ni Nikola Jokic na siyang isa sa mga ituturing na halimaw sa EuroLeague, kaya hindi na nakapagtataka bakit sila ang favorite na manalo dito. Bukod sa Serbia at kay Jokic, isa rin naman sa kasalukuyang nagdodomina ay ang Greece na pinatumba pa lang isa sa pinakamalakas na team na Italy. Bagamat merong mga NBA players ang Italy, hindi rin naman ito sapat para makasabay sa opensa ng Greece at mapigilan, mapabagal ang nagraragas ang opensa ni Giannis Antetokounmpo na nakapagtala ng 31 points, 7 rebounds, 14 assists. Sa madaling salita, wala talaga silang player na kayang tapatan si Giannis Antetokounmpo. Habang ang pangatlong player naman na patuloy na nagdodomina, walang iba kundi si Lauri Markkanen ng Finland na nakuha ang kanilang unang panalo kontra sa Sweden. Bagamat nahirapan sila dito ng sobra, nagawa pa rin naman nilang manalo sa naging performance si Markkanen. Salamat sa patuloy na mainit na shooting nito hanggang sa pagsisimula ng Eurobasket hanggang sa noong exhibition game. Patuloy na nag-i-improve ang kanyang galaw, lalo ang kanyang shooting. Kaya dahil sa ginagawang performance nito, may ilang mga fans ang Golden State na nanghihinayang sobra sa hindi nila pagkuha dito noong May sa pagkakataon, at may pagkakataon na nga sana silang makipag-trade sa Utah Jazz. Kung inyo ang matatandaan, pumayag sana noong trade deadline ng Utah Jazz na i-trade sa Golden State si Markkanen kapalit si Kuminga at ilang mga draft pick, ngunit matigas ang team at hindi nila ito ginawa. At ngayon, meron silang problema kay Kuminga na sinabayan ng pag-improve ni Markkanen. Hindi na nakakagulat bakit nanghihinayang ang buong prangkisa.